Hi guys! Welcome to my vlog. For today's video, mag-unbox po tayo ng telephone na hindi akin. Hindi. Order po ito ng friend ko. Kaya hindi po akin. Ito po yung order niya. RealMe C53. 128 gigabytes. I-ano natin siya. Ayan. Okay. Ayan po yung sa box niya. Ano ba? Madilim kasi eh. Okay na yan. Unbox natin siya. Anong meron? Of course, ito. Unang ito. Ito ka muna kape ko. Meron siyang hey, welcome to RealMe family. Ayan, meron siyang yan. Meron siyang transparent na cover at saka mga nakasulat nito. Blah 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 and blah blah blah. Ayoko nga magbasa minsan yan eh. Ganun din. Nasa telepon na naman lahat. Tapos, ito na. Yan. Gold to siya guys. Gold. Yan. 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 Ganda, di ba? Gold. Wala pa pala ito. Wala pa pala itong kuan. Wala pa pala itong protection. Yan. Tapos, yan. Charger. Tsaka ito. Charger. At, ano nga tawag ito guys? Nakalimutan ko. Oh my God. Nagkaroon na ako ng lost of memory. Headset. Ayun. The last time na sinabi ko, nakalimutan ko rin, di ba? Kaya, thanks for watching. Thank you, Jewelers, for sa order nito. Bye, guys. Love you.